Today ay sasakyan natin ang pinakabagong Bicol Express at ito ang pinakaunang MAN bus sa South Luzon since 2015. Kaya naman in this video ay magbabiyahe tayo mula PITX papuntang Legazpi City para sakyan ito. Pero may problema, paalis na yung bus pero wala pa rin tayong ticket. Maaabutan kaya natin? Finally, last March ay nailabas na nga ang isa sa mga pinakabagong European buses sa South, ang MAN bus ng RMB Bicol Express Transport System. Matatandaan na last year ay nagpost sila sa kanilang Facebook page ng picture ng MAN logo na may caption, "Coming soon." Marami ang natuwa at na-excite sa post na ito dahil for the first time since 2015, may bagong MAN bus na ulit sa South. And fast forward to Holy Week 2024, nagsimula na nga itong bumiyahe sa kanilang PITX to Tabaco City route. Nung nagpatulong ako sa kaibigan kong si John Rick Gonzalez, siya yung tumulong sa atin na masakyan ng Volvo V11R ng Victory Liner, at hiningi natin ang contact number ng mga driver since nasakyan niya ito a few weeks ago. Shoutout to you ulit, Boss John Rick. And just to make sure na masasakyan natin ang bus na ito, pumunta tayo sa booth ng RMB sa PITX para mag-inquire at magpa-reserve. Pero in-advise tayo dito na kumuha na lang ng ticket sa mismong araw ng biyahe dahil on the day daw ang reservation nila. Now ang destination natin ay sa Legazpi City at nagkakahalaga ng 1,300 pesos ang pamasahe mula PITX. 1,000 pesos naman kapag discounted. Bumalik tayo sa PITX on April 25 kasama ang girlfriend ko, sakay ng EDSA Carousel bus. Pero may problema. At 7:15 PM ay aalis na yung bagong bus ng RMB pero wala pa rin tayo sa PITX at hindi pa tayo nakakabili ng ticket. Maaabutan kaya natin? Go. Left. Hi, ma'am. Hi, sir. Yes, ako po yun. Abot kayo. 7:15 po boarding, 7:45 pa. 7:45 pa po? Akala namin hindi na kami aabot. Dito sa booth ng RMB ay binigay sa atin ang reservation slip kasama ang boarding pass. Thank you so much to Miss Irene of RMB. Then pumunta tayo sa boarding gate 4 na nasa kabilang side ng PITX. Naghintay lang tayo ng ilang minuto sa harapan ng gate 4 at maya-maya lang dumating na yung bus na sasakyan natin. Sa mga pasahero po ng RMB, going to Pilar, 7:45, boarding na po. This is RMB's newest deluxe bus. Ito ay isang MAN 19360 na may local Lions coach body na ginawa ng Del Monte Motor Works. At ito ang pinakaunang MAN 19360 sa South Luzon. Powered by an MAN D20 engine with 360 horsepower, manual transmission, and air suspension. From the outside, ang ganda ng details nito. Ginamitan pa ito ng original MAN TGX headlights na nakadagdag pogi points. At alam nyo ba na napaka-special ng bus na ito? Dahil ito ang pinakahuling in-acquire ng RMB under the leadership of its late founder, Mr. Raul Embuban. Masusi niya pangaraw na binantayan ang bus na ito during assembly. Tara, pasukin natin ang loob. Okay, first impressions, panalo ang interior nitong MAN ng RMB. Meron itong 45 seats, USB charging ports, at onboard restroom. Pero tingnan natin yung seats dahil interesting ito. Sa unang tingin ay aakalain mo na brand new ito. But no, these are old Yutong bus seats na ni-refurbish at ni-reupholster ng Del Monte Motor Works. Ganito yung mga seats na makikita nyo sa mga lumang Yutong HD9 buses. Maganda ang mold nito, may headrest, at medyo malambot din. Looking at the legroom, decent naman yung space except sa front row na medyo tight dahil sa dividers. Sa ilalim ng seats ay makikita ang USB charging ports at sa gitnang bahagi naman ng bus ay ang restroom. Now so far, very promising itong bagong deluxe bus ng RMB. Pero how does this compare to other deluxe buses na biyaheng south? May mailalaban kaya itong bagong MAN bus ng RMB pagdating sa comfort at experience? Yan ang aalamin natin. And with all that said, let's go! Pagpatak ng 7:45 PM ay umalis tayo dito sa PITX. Kinolekta ng ating crew yung mga reservation slip at boarding pass, tsaka ito pinalitan ng official ticket. Mula PITX ay dumaan tayo sa NAIAX, Skyway, patungong SLEX. Now para makapag-build up ng konting excitement ay nag-post tayo ng picture sa Facebook. And it seems na nakuha natin ang atensyon ng mga bus enthusiasts sa Bicol.
10 PM ay nadaanan natin ang boundary ng Quezon Province. Now so far ay okay naman yung comfortability at nasa tama lang din yung takbo natin. Pero bago tayo magtuloy-tuloy sa 12-hour journey na ito, mag-i-stop over muna tayo sa isang kainan dito sa Quezon Province na malamang ay familiar sa inyong mga matatagal nang nakasubscribe. Sir, ang stop over nyo ba dyan pa rin sa unahan? Narating natin ang Concepcion sa Riaya, Quezon pasado 10 PM. Dito lang naman tayo madalas tumambay noon at dito lang tayo titigil for the next 6 hours. Now dahil mahaba pa yung biyahe natin, napag-isipan muna namin ng girlfriend ko na kumain dito. Matapos ang 30 minutes na stopover ay umalis na tayo. Sa Libmanan, Camarines Sur na yung next stopover natin. Sa mga susunod na oras ay makikita natin ang performance nitong 19360 from a passenger's perspective. The last time na nakasakay tayo ng MAN bus, medyo hindi maganda yung experience natin. Let's hope na this time ay magiging okay na. Nagsimulang maging bumpy yung biyahe nang dumaan tayo sa Pagbilao, Quezon. Then bago tayo umakyat sa diversion road, nagkaroon tayo ng konting off-road test. Ngayon ay paakyat naman tayo sa diversion road ng Pagbilao at makikita natin ang power nitong bus pagdating sa akyatan. So take note, full capacity tayo. And straight away napansin ko na hindi hirap yung makina kahit full capacity. I'm not sure lang kung meron itong engine modes kagaya ng nakikita sa ibang European buses. Now dito sa taas ng diversion road ay maraming malalaking potholes. Tingnan natin ulit kung gaano kalambot yung suspension. Okay, I have to be honest, smooth yung suspension. May mga parts nga lang sa loob ng bus na kumakalansing pero buti stable ang mga ito. Mula Atimonan at sa mga sumunod na bayan ay nasa tama lang yung takbo natin. Wala rin tayong nakitang action sa daan. Pero nang malampasan natin ang bayan ng Gumaka ay dito na tayo bumilis.
7 hours mula nung umalis tayo sa PITX ay narating natin ang Quirino Highway. Quick note sa comfortability, okay na okay pa rin after 7 hours. Now ilang sandali lang ay magsisimula na naman ang action at napakahabang off-road test. Kakayanin kaya nitong 19360 yung mga lubak dito? Nakatulog tayo pagdating sa Tagkawayan, Quezon. Pero ilang minuto lang habang natutulog tayo, merong ilang bus na gumising sa atin. Narating natin ang Libmanan Camarines Sur pasado 4 AM. Makinis na ulit yung kalsada mula rito. Ilang sandali na lang ay mag-i-stop over na ulit tayo. Pero bago yun, nag-side trip muna itong bus natin. At 4:37 AM ay narating na nga natin ang pangalawang stopover. Now dito ay nag-almusal lang ng sandali yung ating crew at nagpalit na rin sila ng duties pagkatapos. And after 20 minutes ay umalis na rin tayo, pero hindi pa tayo nagtuloy-tuloy dahil sa unahan lang ay may tinigilan ulit tayo.
Karamihan ng kasabay natin ay hindi pala diretso sa Albay. Isa-isang buha pa yung mga pasahero sa mga sumunod na bayan. And after almost 10 hours of traveling, pumasok tayo sa Naga City Bus Terminal o Bicol Central Station. Ito ang unang drop-off point ng RMB dito sa Bicol. Naga Terminal. Naga Terminal po, Naga Terminal. Dumiretso tayo sa ating destination at along the way ay may mga bumaba pa. Now considering na nakaapat na tigil na tayo, I would say na mabilis pa rin yung biyahe natin. Ano yan po dyan? Ano yan? Now at this point ay may 80 kilometers na lang bago natin marating ang Legazpi. Kaya once again, in-update natin yung mga kaibigan nating bus enthusiast. At na-estimate ko na dadating tayo before 8 AM. Pero mali pala yung estimate ko. Maya-maya lang ay kumaliwa tayo papasok sa bayan ng Bao, Camarines Sur. Now medyo naguluhan ako dito dahil dapat kumanan tayo kung papuntang Legazpi. Gaya kanina sa Libmanan, akala ko may ibababang pasahero lang dito sa loob ng Baaw. Then naalala ko, may isang terminal pa nga pala ang RMB dito sa Camarines Sur. Iriga po, kanto. Iriga po, kanto, Iriga. At 6:30 AM ay narating natin ang Iriga City. Pumasok itong bus sa terminal para magbaba ng mga pasahero. Iriga po, terminal. Matapos magbaba ay dumaan tayo sa provincial road na ang labas ay sa bayan ng Bato, Camarines Sur. Now dito ay nakausap natin yung ating driver na si Sir Alvin at nabanggit niya na dito raw sila usually dumadaan kapag biyaheng Tabaco at nakakwentuhan rin natin siya. Nakapasok din ako dyan sa Bicol Isaraw. Isang taon din ako dyan eh. Ay, isang taon. Tapos dito na, lumipat na ako dito. Matagal na yun, parang mga 2010 pa. Matagal na. Biglong panahon, nung 2x1. Oo. Lazy Boy. Pero ang dami lang na ano. Ay, oo, ang dami na yun. Hindi na mawawala yun. So, ilan na performance naman eh. But then, 30 minutes mula nung kumaliwa tayo sa Baaw, narating natin ang Bato, Camarines Sur. Now kung titingnan sa mapa yung ruta natin, dinaanan o dadaanan natin yung mga bayan na nasa Bicol Express line ng PNR. At sakto, Bicol Express pa ang pangalan nitong bus na sinasakyan natin. Papasok po ba kayo sa terminal ng San Gaspar? Now at this point, confident ako na makikita natin ang clear ang Mount Mayon mamaya dahil napakaganda ng weather. At ilang minuto lang, may natanaw na agad tayo. Bago marating ang Legazpi ay dumaan pa tayo sa bayan ng Uwas, Ginubatan, and finally, Kamalig. In-update natin muli yung mga naghihintay sa atin sa Legazpi dahil papalapit na tayo. Pero habang ginagawa natin yon, may napansin tayo na kumukuha ng video nitong bus.
Now at this point ay ilan na lang yung nakasakay, and I think it's time na pumunta na tayo sa final part ng video na ito, the recap. Since ito yung unang deluxe 2x2 bus na nasakyan natin papuntang Bicol, ito yung magiging baseline natin sa upcoming videos. So for the seats, 9 out of 10. Perfect ito sa ganito kalayong biyahe. Legroom? Okay lang. 8 out of 10. Features, 10 out of 10. Gamit na gamit natin yung USB charging ports buong biyahe at ganun din yung CR. Good job RMB sa pag-add ng features na ito. At pagdating sa comfortability, 9 out of 10. Kahit marami yung lubak na dinaanan natin, hindi mahirap umupo at makatulog dahil okay yung ginamit na seats, may enough na legroom, malamig na aircon, at smooth na suspension. And still, Yun the universe of privacy. kahit unusual yung ruta at merong uncomfy moments, na-enjoy ko yung biyahe at finally naka-experience tayo ng bagong MAN bus papuntang south. Overall, bigyan natin ng 9 out of 10 itong bagong deluxe bus ng RMB. Karamihan ng deluxe 2x2 buses sa south ay naglalaro sa presyong 1,300 to 1,400 pesos. At kung naghahanap ka ng bus na komportabling sakyan at merong essential features kagaya ng charging ports at restroom, then I highly recommend RMB's new MAN bus. Kitang-kita yung commitment nila na mag-offer ng high quality service at makipagkumpetensya sa ibang malalaking kumpanya sa Bicol. As of April ay iisa pa lang itong tumatakbo, pero huwag kayong mag-alala dahil madadagdagan pa ito ng dalawa in the coming months. Nakakatuwang makita yung iniwan na legacy ni Mr. Raul Buban. And I hope na mas lumago pa ang company na ito in the next few years, challenging the likes of Bicol Isarog, DLTV, and many more. Anyway, nandito na tayo ngayon sa Legazpi City at papunta na tayo sa ating endpoint. At habang papalapit tayo sa entrance, namataan na natin ang isa sa kanila. Iyan ako sa kang... Finally, narating natin ang Legazpi Terminal at 8:30 AM. Inabot lang naman tayo ng 12 hours and 45 minutes, which is not bad pero nadagdagan tayo ng 40 to 50 minutes. But still a great experience. Babang na. Okay, Legazpi! Legazpi po, Legazpi! Oy! Aldrich Gap. Kayo lang dalawa? Opo. Ano first na yung makunan? May pitik mo ako. Big shoutout sa crew nitong bus 1967-24 at sa iba pang empleyado ng RMB na tumulong sa atin. Now kung gusto nyo pang manood ng iba pa nating bus review, make sure to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated. Thank you and until next time. Peace out. Bye.